Ladies and gentlemen, we have a new addition, H Isang dating kriminal na nagngangalang H ang kumuha ng trabaho bilang isang armored truck guard para hanapin ang mga lalaking responsable sa pagpatay sa kanyang anak noong nakaraang truck robbery You ready? Ready Who is it? But if he's not a cop, what is he? Oh no ang mga tripulante na nagsagawa ng unang gawain sa pagnanakaw para sa isang lalaking nagngangalang Jackson at isa sa kanyang mga tauhan, si Jan, ay pinatay ang anak ni H na si Doggy at binaril si H sa unang pagnanakaw matapos makita ni Doggy ang mukha ni Jan nang mapatay niya ang dalawang gwardya. Samahan niyo akong tunghayan ang thriller action na pelikula. Manood, mag-relax at mag-enjoy. Nagsimula ang pelikula sa trabaho ng dalawang gwardya mula sa kumpanya ng seguridad na Fortico nang may umarang na truck ng semento sa unahan nila. Lumabas ang isang gunman kasama ang iba pa niyang koponan habang sinisimula nilang salakayin ang truck. Pinipilit nilang lumabas ang mga gwardya habang sinisimula nilang hilain ang mga supot ng pera palabas ng truck ngunit maririnig ang putok ng baril sa gitna ng kaguluhan. Tatlong buwan pagkatapos ng insidente, isang lalaking nagnangalang Patrick Hill bilang H ang nagsisimula sa kanyang unang araw sa trabaho kasama bilang Fortico. Siya ay sinanay ni Bullet at ipinakilala sa iba pang mga gwardya tulad ng Boy Sweat Dave na kalaban ni H. Binanggit ng kanilang manager na si Terry ang nakaraang insidente sa truck kung saan ang dalawang gwardya kasama ang isang sibilyan ay napatay. Sinubukan din ng isa pang gwardya na galitin si H nang malaman niyang si H ang papalit sa kanya, ngunit mahina hong nagawa ni H na umalis at ang lalaki ng walang komprontasyon. Si H ay nasa trabaho kasama si Dave nang pilitin sila ng mga armadong tulisan na huminto para sa kanila dahil bihag nila si Bullet. Pagkatapos inutusan si na H at Dave na magmeneho papunta sa isang partikular na lokasyon. Natakot si Dave at iniisip na hindi nila dapat gawin ang kanilang sinasabi, ngunit para sa kapakanan ni Bullet ginagawa nila. Naroon si H na itapon ng mga supot ng pera sa likod ng isang pickup ngunit sinadya niyang ibinaba ang isa sa truck. Nang lumabas ang isa sa mga armadong lalaki, binato ni H ang isang bag ngunit mabilis na binaril ang lalaki sa ulo. Nagpaputok siya ng bala sa lahat ng mga armadong lalaki bago hinabol ang pinuno sa kalapit na gusali. Nagawa ni H na makorner siya at pinaputok ang kanyang utak. Ang mga aksyon ni H sa trabaho ay tinutubunan ng pagsisiyasat ni Terry, ngunit pinuri ng Fortico, CEO Blake Halls, si H at iniisip na dapat siyang ma-promote. Pinalakpakan din ng ibang mga gwardya ang kanyang kabayanihan. Si H ay tinawag upang suriin ang footage ng nakaraang pagnanakaw sa truck upang makita kung sino man sa mga armadong lalaki sa video ang tila pamilyar sa kanya sa kamakailang pagnanakaw. Nakatingin si H sa isang partikular na mama Maril, ngunit sinabi niya sa iba na walang mukhang pamilyar. Ang dalawang agent ay ipinakita na nagtatrabaho para sa isang agent na nagngangalang King dahil sa tingin niya ay dadalhin siya ni H at ang kanyang mga tauhan sa crew na responsable sa unang pagnanakaw. Ang isa pang pagtatangkang pagnanakaw sa pamamagitan ng pagpinta ng itim sa mga bintana ay naganap sa pagtatangka ng mga mapanlinlang na usok, sina H at Dave lumabas ng track. Gayon paman, ng nang lumabas si H at inihayag ang kanyang mukha, lumilitaw na nakilala siya ng mga armadong lalaki at agad na umatras. Alam ito ni Bullet at sa tingin niya ay may higit pa kay H na tinatawag siyang Dark Fucking Spirit. Nakitulog si H sa isang gwardya na nagngangalang Dana, ngunit nang makakita siya ng isang stack ng pera sa kanyang apartment, tinanong niya siya at nalaman na nabawi niya ang ilan sa perang iyon ng ilegal mula sa dating trabaho. Si H pagkatapos ay may kasama ng kanyang nagngangalang Kirsty na magdala sa kanya ng ilang mga file na hiniling niya. Timang buwan bago nito kasama ni H ang kanyang anak na si Doggy na bumibisita sa states habang nagbabakasyon. Nakatanggap si H ng tawag mula sa kanyang dating kriminal na amo, si Mike, na pinuno rin ng grupong tumakas kay H. Kumingi ng tulong si Mike kay H sa isang huling trabaho ngunit hindi siya kailangang direktang masangkot. Si H ay nagmamaneho kasama si Doggy malapit sa mga pantalan kung saan nakatakdang maganap ang pagnanakaw, sinabi lamang kay Mike kung saan patungo ang track. Habang si H ay kumukuha ng pagkain para sa kanyang sarili at kay Doggy, ang mga lalaking track ng simento ay nagpakita upang ihinto ang pagnanakaw. Inutusan ng isa sa mga gunmen si Doggy palabas ng van. Nakita ni H ang nangyayari at tumakbo sa kanyang anak ngunit isang gunman na may peklat malapit sa kanyang mata ang bumaril at pinatay si Doggy bago siya mailigtas ni H at paulit-ulit din niyang binaril si H. Nakoma si H sa loob ng halos tatlong linggo bago gumaling at sinabi hang patay na si Doggy. Nakipagkita siya sa dating asawang si Jane na sinisisi si H sa pagkamatay ng kanilang anak. Kinalaunan ay nakipagkita siya kay Mike at sa kanyang mga kasamahan na lahat ay may pananagutan sa nangyari kay Doggy at sumang-ayon na tulungan si H na hanapin ang mga lalaking responsable. Ang grupo ay marahas na nagtatanong sa isang koponan hanggang sa ibigay nila ang pangalan ng ilang kriminal na kapatid. Dinala si H sa isang busali kung saan pinananatili ng magkapatid ng mga alipin ng mga babae. Nang walang ibang madaanan pinatay ni H ang mga kapatid at pinalaya ng mga lalaki ang mga babae. Matapos magsimulang magtrabaho si H sa Fortico, napansin niya ang mga gwardya na nagtatrabaho doon, kaya naman hiniling niya kay Kirsty na kunin niya ang ilang mga file mga background check ng mga ito sa mga gwardya. Kasama ang ulat ng autopsy sa pagkamatay ni Doggy. Kilalanin natin ang crew na responsable sa unang pagnanakaw na pinamumunuan ng isang lalaking nagngangalang Jackson. Nasa kanyang trabaho si na Carlos, Sam, Tom, Brad, at Jan, ang huli ay ang pumatay kay Doggy at bumaril kay H. Nakita silang nagpaplano ng pagnanakaw ng truck sa isang party para sa isa sa mga anak ni Jackson. Ang mga tripulante ay pumunta sa pagnanakaw, napansin si na H at Doggy na pumasok. Sa panahon ng pagnanakaw, inutusan ni Sam si Doggy na lumabas ng van at bumaba sa sahig. Umalis si John sa riles at pinatay ang dalawang buwardya. Nang mapansin niyang nakatingin si Doggy sa kanya, binaril niya ito bago binaril si H. Kasunod ng resulta ng heist na iyon, pinaplano ng crew ang kanilang susunod at panghuling pagnanakaw isang marka na higit sa 150 milyon dolyar na hat -ian sa pagitan nila at ang kanilang kakampi sa loob, si Bullet. Sina Jackson at Tom ay tinatalakay ang plano ilang linggo ng maaga. Pareho silang nag-aalala kay Jan, alam ang kanyang pag-uugali na lumalabas sa plano, ngunit tiwala si Jackson na sa huli, susundin niya ang mga utos. Ang mga tripulante ay tumuloy sa Fortico kung saan si Bullet ay nagtapat kay H na siya ang nasa loob na kasabwat na nagsasabi sa mga tripulante kung aling mga truck ang tatambangan. Sinimulan ng mga tauhan ni Jackson ang pagnanakaw at nang pumutok ang baril ni Bullet pinatay niya si Dana at isa pang bantay bago pinatay si Dave. Nakuha ni H ang ilan sa mga tauhan ni Jackson ngunit binaril siya ni Bullet at nawala ng kakayahan. Bago sila magmaneho tiningnan ni H ng mabuti si John at nakilala siya bilang pumatay kay Doggy. Nagpunta ang mga pulis sa pinangyarihan at labanan ng mga magnanakaw. Sa gitna ng kaguluhan, nabaril si Jackson sa leeg habang nakasakay kasama si Nadjan at Bullet. At nang kailangan na nilang iwanan ang track, tinapos ni Jan si Jackson sa pamamagitan ng paglasra sa kanyang lalamunan. Matapos mapagtanto ni Bullet na si Jan ay isang traidor, sinubukan niyang patayin siya pero naunahan siya ni Jan na kumilos at pinaputok ang utak ni Bullet. Siya ay nagpapatuloy na gumawa at kunin lahat ng ninakaw nila. Maya-maya, nagpaplano si John na umalis at nang nakatanggap siya ng tawag sa telepono. Pagkatapos ay lumitaw si H sa likod niya at itinapon sa kanya ang ulat ng autopsy ni Doggy, na nagbabasa na binaril siya sa kanyang atay, baga, pali, at puso. Pagkatapos ay nagpapatuloy si H na kunan si John sa mga eksaktong lugar na iyon na tinitiyak na iligtas ang puso hanggang sa huli. Umalis siya sa apartment at sinalubong ni King, tinitiyak sa kanya na tapos na ang trabaho at maaari niyang mabawi ang ninakaw na pera. Pagkatapos ay sumakay si H sa isang kotse kasama ang isa pang lalaki at nagmaneho palayo.